Hello guys, welcome back sa atong YouTube channel. Sa araw na ito is magluluto ako ng sweet, spicy and sour alamang. So please watch and subscribe to my YouTube channel. Guys, 3 packet ng oil and then may onion, bombay and then ahos, garlic at saka yung suka na tuba. Meron na. Ayan yung 1 kilo and 1/4 yung alamang sa Bisaya uyap. So magluluto na ako ha. Ayan yung central kasi kinuha yung isang 1/4 dito. Kailangan ito ilisdan. Bakit kinuha pa na alam na may magluluto ng alamang? Ano ba yan? Uy! Guys, kailangan ko na ilagay yung edible guys, yung oil. Ayan. Yung 3 packet talaga, isagol tanan. Alam nyo guys, dito ako nagluluto guys. Sobrang init guys. Ayan. So, tiis ganda to ha. Lalagyan ko yan ng panakot o onion at saka garlic kapag umiinit na yang mantika mamaya yung oil lalagyan ko ito ng lamas, garlic at saka onion at saka kasabay na yung sili. Ang tagal umiinit yung edible day. Ayan yung onion at saka garlic. At saka dinagdagan ni mama ng 1.5 kilo ng alamang. Ayan. So yung isa is sili labuyo, yung pinakahalang. Siling demonyo pala yung pinakahalang. Pero ayan, siling labuyo lang yan. Para sweet, spicy and sour. Yung central ko is andito. Guys, kailangan ko ng ilunod yung garlic at saka onion. Ayan. Right. Ayan ha. So, kailangan ko siyang tingnan kung mag-brown na yung garlic at saka onion. Halo-halo lang. Mix lang yang na mabuti. Kapag brown na yung garlic at saka onion at saka siling labuyo is kailangan na ilagay na yung alamang, yung uyap sa Bisaya. Ayan. Guys, medyo mapula na yung onion at saka garlic. So, ilagay na natin yung alamang. Yung uyap. Ayan. So, i-mix natin. Halo-halo lang. Ayan. Tsaka ihalo ng mabuti. Ayan. I-mix ng mabuti. Para makuan. I-mix ng mabuti para gumanda, diba? Ayan guys, lumabas na yung minulan niya. So, lagyan na natin ng suka. Yung suka na tuba. O coconut wine. Ayan. Para mas maganda ang resulta. So, ihalo lang ng mabuti para ma-mix yung sweet and spicy niya. At saka sour kasi may vinegar na siya. Yung coconut wine nandito na. So ayan, and then mamaya is pag kumulo na siya ng isang beses, lagyan na naman ng brown sugar. Yung sa Bisaya ay central. So halo-halo lang ng konti ha. Halo-halo, mix lang ng konti, and then yung apoy is
Natural ra, moderate ra ang apoy para hindi siya mapapagod agad. Ayan. Guys, alam nyo, ang sobrang init dito at saka yung tinakang ko ang init talaga. So, kinsa man yung mag-order sa akin, PM ko ninyo sa ako ang Messenger, Jupita Junaldo. Muluto ko sa inyong mga order nga request, sweet and spicy alamang. Guys, salami kini guys. 1 month ni siya, ay 2 month ni siya, ay mapanis. Ay siya mapanis. Ikaw, o diba, lumabas na yung oil niya. Yung coconut wine is na mix na dito. Mamaya is ang brown sugar. Yung central. Ayan. So, ang ganda no. Kung sino yung mag-order, i-PM ko ninyo or mag-comment mo sa ako ang upload sa video dito sa YouTube. Ayun. Para mahatag ako ang seal number. Ang ako ang messenger is Jupita Junaldo Romampod. O na. Guys, lumalapot na siya guys, and then napupula na lahat. Kailangan na yung brown sugar, ayan. O, diba? Ayan yung brown sugar. Kasi, 1 kilo sana to. Kasi yung isa, nawawala yung 1/4 niya. Tapos, hindi gilisdan. Wala gilisdan. Ayan, naging 3/4 na lang ha. Pero okay lang nan kasi masarap lang naman to. Sobrang sarap to. Mamaya is, pasalubong muna na ako sa Davao. Kay si John Baydel ba, si Mang Juan is nanghihingi siya, pero sila tanan is kailangan ko bigyan nito kasi maura man ni akong pinaskuhan sa ilaha. Wala man ko'y mahatag. May man si Hawa Kamara kay naman siya bangag nga ikahatag. Guys, luto na siya guys. Ay mix na ang central diri ang brown sugar. Ayan ang finished product, and then ipack na nako. Dahil wala mo ko'y pasalubong sa ako ang mga taga Davao nga supporters. Ayan. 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 Shout out. Luto na guys. Mauni siya ang finished product. Ayan. So, ang nahimo is pulo ka orderan sa tag 100. So, 1,000 po di siya. Dayon ang puhunan is mudagan po siya og 400 pesos. So, salamat. Makaginansya jud ka og kanang. Pero ang patyon ta sa pliti manggod ang paghatod. Thank you guys. Guys, tapos akong nagluluto ha. And then, kung sino mo yung mag-order sa sweet, spicy and sour ng alamang ko, so mag-message kayo sa akin, Jupita Junaldo. Kung ano yung YouTube channel ko, ganyan din sa messenger ko. So, keep safe everyone. Salamat. Jupita Junaldo ang messenger ko. Yeah.